Nasaan na ang aking mga suki? Natin kung sinong unang papasok. Wow, hello guys! Mag-comment kayo para malaman, i-shoutout ko muna kayo. Shoutout ko muna kayo. Hello, hello! Hello, sister. Hello, cousin. Kumusta sa ang Philippines? Parang nababansa may una yan. Ayan. Okay lang ba? Makita mo yung muna ko. No. Hello, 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 hello. Hello sa inyong lahat na nanonood. Nasaan na yung iba? Pasok mga suki. Mag-comment kayo.
Kung hindi kayo makapag-comment, mag-subscribe muna kayo. Mag-login kayo sa Gmail ninyo dyan sa phone nyo. And then, saka kayo makakapag-comment. Ganyan kaya. Ah, hehe. Hindi kita yung paa ko. Nakapahalang kasi tayo sa YouTube Kyle Rain. Kyle Rain. Kyle Rain. Hi Geraldine. Si Geraldine pala yan hello Geraldine, kumusta? Very nice. Agora tayo pa itidaduma. Kaslahan daman mabirukan ng tikwan. Hindi daman mabirukan ti YouTube. I like my skirt. Ganyan siya Kaya lang hindi makita yung baba kasi nga kailangan yung mukha ko ang makita. Yan. Diba? Hello, nasaan na yung ating mga suki? Aba, may nadagdag na isa. Mag hello kayo dyan. Mag hello. Hello, Warda. Sino po sila? Warda MP. Pakilala po kayo kasi yung mga pangalan ninyo sa YouTube ay iba. Queen Bee. Ibig sabihin kilala ako nito sa sa YouTube. Hello, sino po si Warda? Bilis, sino ka sis? Sino ka in real life? Ah! Si Marge pala, si Marge. Hi Marge! Grabe naman. Iba ang mga name ninyo sa YouTube Pero it's okay. It's okay. Magandang gabi. Nagsilaw tayong mamaya. Ayun na ni Mamam. At dapat lang di kalsada. Hampay si Mang Pwede Mama March. Hello. Kumusta sa Pilipinas? Yung mga nanonood from Philippines. May airplane. Nalawag ba? Nalawag? Let me know no nga clear Ala ka, Marge. Awa ka, Marge. Naka-timing ka lang niya, Marge. Anya ti size ti saka, Marge.
Hello! Pasok mga suki! Pasok! Wa, si Gemaline. Pamain ulit lahat. Siyempre. Hi, Gemaline! Shout out! Shout out! Hello! Shout out sa mga Tugano family. Size 7. Oh, clear siya. Okay, very, very good. Very good. Slow ang internet mo. It's okay, sister. Better slow than nothing. Better slow than nothing. Nasaan na yung ating mga suki? Mag-login na kayo. I-share nyo na sa Facebook. Kalimutan ko palang i-share sa Facebook. Wait lang. Kumusta ti Aldaw yo? Daming eroplano ah. Hi Nessie! Wait lang, naglalag na naman yata yung aking monitor. Oh, late na naman to. Late naman to. Hello, hello, Ness. And sa inyong lahat, pasok po kayo mga suki. Nalilate yung nalilate yung receiver ko, nalilate na naman. Wait lang ah. Ko nga ulit. Oh, wait. Share ninyo sa inyong Facebook wall, please.
Paki-share po. Paki-share ang ating live. Na-share ko na sa Facebook eh. Hintayin natin yung mga papasok nating kasama. Nasaan yung iba? Kumakain pa yata ng dinner. Mag-message lang po yung mga dumarating para ma-shoutout po kayo. Si Marge, si Geraldine, mga bago nating miners to. Hintay muna tayong konti. Okay lang, Nes. Thank you for asking. How are you? Shout out kay Cecil. Cecil Zapata and family. Diyan sa... Saan ba kayo? Bulacan? Bulacan kayo? Yeah. Kumusta ang araw, Nes? At sa inyong lahat, kumusta ang araw ninyo? Malamig na naman, di ba? Make sure na i-like ninyo tong video natin, ha? Paki-like. Pakipindot yung like button. Nandun ka ba nung Sunday? Parang hindi kita nakita. Nessie, parang hindi kita nakita nung Sunday, my darling. Pasensya na. Sige pa. Sige pa, Cecil. Sige pang pambobola. Ano bang kailangan natin dyan? Oo nga eh. Parang sumeksi nga ako. Tingnan nyo nga. Tama ba yan? Syempre, ngiti tayo. Ngiti tayo. Yan lang ang walang, that's the only thing that you can wear. That's free. Yung ngiti. Walang bayad yan. So, ngiti lang ng ngiti, guys. Ngiti lang ng ngiti. Pag lumaon pa, magiging kasing katawan ko na itong manikin na to. So, ako na lang magiging ako na lang ang magiging model. Diba? Ano na? Excited na kayo? Nasaan na yung mga miners nating iba? Parang kalahati nasa Pilipinas Thumbs up tayo. Pindutin ninyo yung thumbs up button dyan. Pindutin ninyo yung thumbs up button. Pindutin ang mga thumbs up button, guys. 10 kayo. Dapat 10 yung thumbs up. Yan, sa dami ng tao, hindi ko na kayo napansin, Nessie. Pasensya na, ha. Hindi ko na kayo napansin. Yeah! Welcome. Ayan, 11 na. Welcome, guys. Pasok. Mainit pa. Umiinit, parang umiinit, Anong size, Nessie? Di ba? Alisin ko nga muna to. Para makita ninyo kung gaano kalaki yung aking muscles. Yes, blouse yung nasa mannequin, sister. Yellow. You want it? I-mind mo na kaagad kung gusto mo. Braso reveal. Mainit eh. Biglang uminit parang. Mainit eh. Biglang uminit siya. So, yeah, blouse yan, sister. Gusto mo ba? Yellow.
Yellow siya, oh. Yellow blouse. Nakaharang kasi ito, oh. Meron ako niyan. Okay, mag-start na tayo since sinisimulan na ni Nessie. Pindutin ninyo yung thumbs up, ha. So, let's start, guys. Let's start. Are you excited? Marami tayong mga bago ngayon. Meron akong, actually, Ness. So, let's start. Thank you, Lord. Ito, size 9. Size 9 siya na Skechers. Meron din akong, ano bang mga sizes ito? Meron akong size 10, 9, 10, tsaka 11, Nessie. Size 9, 10, 11, Ness. Small yata ito, sister. Small. Small siya, pero yeah, kasya ito sa'yo. You want it? Alisin ko na sa may sa may mannequin kung gusto mo. It's a small size. Meron akong yung 9.5 ko, Ness. Ano yung Skechers 50. May Nike, pero ang Nike is actually yung Nike baka ayaw mo, used siya, used. Ipadala ko na lang sa Pilipinas. Pero yung Toms Nike. Meron ding Toms. Oh, naman na yung blouse. Ganito yung Toms, oh. Meron pa siyang dust bag. Ganito yung Toms. Itong Toms, $30 lang. $30 lang, Ness. Tsaka yung Nike, mostly yung mga Nike pambabae. Mostly yung mga Nike pambabae siya. Ay, ayaw niya. So, yun, yung Skechers, 10, meron akong 10 and 11 sa Skechers. Pati yung isang style, ayaw niya. $50 lang yung Skechers, Ness. Meron akong 10 at saka 11. Anong size ang gusto mo? Nine, 10, 11 actually. 9, 10, 11. So, yung alin? Yung Skechers? Ito. Yung Skechers natin. Ay sorry. Yan. O, screenshot mo. Ito yung Skechers. Malambot siya, tapos magaan. Ito, size 10. Size 10, tapos may isa pa doon, size 11. So, mine Skechers kamo, $50 lang. Yeah. Mine ka sa Skechers? Or tatanungin mo muna? Yeah. Sakto yung black. Yeah. Pwede rin naman itong Toms, pero
Kung nurse siya, eh medyo, ano, yung Toms, medyo panggala-gala lang. Okay. Yeah, sige. Sabi mo sa akin kung gusto niya, ha? Oh, namain na to ni ate. Alisin ko na. Namain na yung top. Kasya sa'yo to, sister. Oh. Yung style na ano, tapos meron pa siyang ganyan sa likod, kaya ano, adjustable yung size niya. Maganda, oh, kung kasya lang sa akin hindi ko na ibebenta kaso. Alam mo na. So, sa'yo, ito, yung blouse, naman ni Atche. Ito dress, yung mga usong dress. Green, ang kulay niya. Small size, guys. Small itong dress natin. Oh. Kasya sa muscles ni Maniki. Kasya sa muscles ni Maniki. Hello, hello! Mag-comment kayo guys para ma-shoutout ko kayo. Tapos, mag-like kayo sa video natin. Please, please like the video. Ayan o. Yung mga uso na dress. $10 lang to. Hindi makita. Teka nga, saan ko ba ilalagay si mannequin para kita siya? Dito. Okay. Kita nyo ba? Ah, aray ko. Ayan. Ayan. Ayan, kita nyo na si mannequin. Oh. Yung dress. Oops. Kita naman yung kilikili. Ayan o, dress o. $10 na lang. Mine dress, $10. Small size siya. Small size. Small size yung dress, guys. Kung maintindihan kung nalalamig ako or naiinitan eh. Nasaan na yung iba nating kasama? Naka-online kan, sis? Ay! Ag-online kayo! Hi! Naka-livean? YouTube? Apa yan, naglaba ka? Okay. Nasaan na Nasaan na kayo, guys? So, anong sunod natin? Ay, yung dress, o. Sino? Ah, present. Hi, Jennifer! Luluto pa yata si Jennifer.
Mine dress, small size siya. Mine dress, $10. Paki-like yung video, paki-like. Maalis na yung iba, oh. Let me know, Nessie, ha? Let me know. Na, hindi maintindihan ng panahon. Mainit, malamig. Yeah. Meron akong mga t-shirt dito. Nike. Pare-parehas ang style, medium size. Mas malaki kaysa nung una. Medium size ito this time. $15 lang. Nike, oh, $25 ang original price niya. $15 na lang, guys. Mine shirt, $15. Ganito lang ang style lahat. So, mag-mine kayo. $15 lang siya. Nike t-shirt. My Nike t-shirts. $15. Isang style lang tayo ngayon. So, meron yata akong 10 dyan. So, mine Nike kayo. Mine Nike na lang para mas mabilis. Mine Nike $15. Medium. Medium size. Yeah? My Nike t-shirt $15. Magsabi lang kayo, guys. Meron akong ilang piraso. So, pwede ninyong panregalo, pwede ninyong padala sa Pilipinas, kahit ano. Okay? By the way, available pa rin yung ating microphone. Uupo na lang sana yata ako. Available pa rin yung ating microphone. Ito. Portable microphone natin. The Bluetooth device is ready to pair. Mic test. Mic test. Ayan. Mic testing. 1, 2, 3. Oh. Maganda itong microphone natin, guys. Only $30. Para kahit nasaan kayo, pwede kayong mag-karaoke. Sasabayan nyo lang yung YouTube sa phone ninyo, pwede. Yeah, maganda siya. O, parang konti pa lang yung nandito sa ano eh. Parang pakakantahin nyo pa ako, aray ko. Ha? Yun. Ganun lang yung ano, yung on and off niya, nandito banda, oh. The Bluetooth device is ready to pair. Oh. Tapos pwede na kayong kumanta. May iba-iba tayong kulay. Merong black, merong silver, merong gold, may ano pa, blue.
may rose gold. Pero depende na yun kung ano yung magiging available natin. Basta kung meron available pag nagsabi kayo. Ha? Mine, Mike. $30. Small size itong dress. Pero yung uso ngayon na yung mga ano, maluwag-luwag. Pero small siya. $10. Palagay natin dito yung microphone. Hindi ko mawari kung naiinitan ako, nilalamig ako. Upo nga muna ako. Ah! Ano ba yung gusto ninyong makita? Marami akong mga shoes dito. Mga heels na shoes doon sa likod, oh. Anong gusto niyo makitang heels doon? Anong kailangan nyo guys? Sabihin nyo lang. Meron akong tatlong ganitong baskets. $5 isa. Or 10 na yung tatlo. So mine basket. Ganito siya, oh. Mine basket, $10 yung tatlo. Medyo ano na. Ay! Bakit ganun? Mainit na malamig. Hindi ko na mailagay. Wait lang. Kasi ang maayos. Bakit ayaw na? Hindi ko maiayos. Madali lang ito ilagay eh. Dapat. Ako. Hindi yata maayos yung pinag-aanohan ko. Wait lang. Lagay ko dito sa baba. Ay. Bakit? Ah, basta pwede siya. Ah, naiinitan ako ulit. Mine, ay. Hi, Eileen. Mine mo yung 3 for 10 basket.
Mine mo? Sige. Mine mo na lang yun. Hindi ko may ayos eh. Yan, mine mo na, Eileen. Sige, na-mine mo na, bebe. Hello, Eileen. Magilo ka muna, nag-mine ka kaagad. Hello, mga beautiful miners natin dyan. Eileen, no, small ito, oh. I-mine mo na yung $10 lang. Mine dress, $10. Kunam. Kanina, malamig yung hangin. Ngayon, mainit na. O, alisin ko ulit yung upuan ko. Hindi ko alam kung anong gagawin ko eh. Hello! Hello sa lahat. Late yung hello mo. Pero okay lang. It's okay. Oh. Eileen. My dress $10. Guys, come on. Mag-thumbs up kayo sa video. Hello sa mga pumapasok nating bisita. Pasok mga suki. Presyong Divisoria. Yeah. Oh. Mine green dress kayo dyan. Kung sino may gusto nito, $10 na lang. Kung marami kayong bibilhin, for sure meron kayong discounts. Small size ito, guys. Small size. Okay? Hello, hello, hello. Actually, kung tutuusin, yung ano niya, kasya sa akin. Kaso, dahil small size siya, maliit ito. Maliit yung braso niya. Hindi na makapaghintay si Eileen. Talagang nagsabi na ng naanan sa luyot. Wala pang sa luyot. Hayaan mo pagka meron na, I will make sure na may bibigyan ko kayong lahat. Mine green dress $10. Oh, yung mga mamaya magpapasok diyan. Okay? Eileen, ito oh, bilhin mo. Pantulog, maganda, or pambahay. Ikaw ang ano eh, maliit eh, ang katawan din. Oh. Ang cute. Ano siya? Parang ang tawag dito? Ano ang tawag dito? Nakalimutan ko na. Ano siya? Para siyang jumper. Lumilindol. Nako. Mag-ingat kayo dyan, sister. Mag-ingat kayo. Oh, ito, Eileen, $7 na lang ito. Mine jumper, $7. Eileen, mag-mine ka na ng jumper. Oh, ito dress. Suot nga natin sa mannequin. Yung short niya, oh. Oh, itong short size 8. Itong shorts niya size 8. Size 8, RW and Company. Size 8 shorts. $8 na lang, guys. $8. Mine shorts, $8. Ano yun?
Yeah, lumabas kayo sa bahay nyo. Okay, lagyan natin ito sa manikin. Okay, itong dress. $10 na lang ito. My sleeveless dress for $10. Oh, ang cute. Ang cute. Ano? Ano daw? Tumigil na. Salamat naman sa Panginoon. Oh, dress, oh. $10. Ano siya? Parang one size ito. Alam nyo yun? Pero it's more like for small, medium, large. Hindi XL. Yeah, my dress. $10. Ang cute, oh. Ang summer siya. Ang summer dress. 10 na lang to. Ah? Sino magmahal ng dress dyan? Okay. Patalas-tas. Ano natin itong, i-flex natin itong Mang Moises Special Bagoong. Special talaga itong bagoong na to kasi napakasarap. Pang dinengdeng, pang sausawan, panalo. Mag-order lang kayo sa aking abalayan, si Abalayan Rosana. $10 per bottle. $10 per bottle. Mag-order kayo sa kanya or let me know. Sabihin niyo sa akin kung gusto ninyo. Ng Mang Moises Special Bagoong. Panalo sa sausawan at dinengdeng. Oh. Okay. Next. Meron ako ditong wireless, cute na wireless mouse. Pwede ninyong hello sa mga bagong dating! Mag-thumbs up po kayo sa mga 12 na nanonood. 12 lang ba kayo, ya? Mag-thumbs up kayo dyan sa paki-click yung thumbs up natin dyan. Paki-like pala, paki-like. Paki-like yung video natin. Hello guys. Hello. Wireless mouse. Meron ako dito Nag-pray kayo man. Apay? Nag-fix aging gina di bangbangkag ni. Yeah? To di pispangki. Kalaing sayo na pa yung danom na di ko. Oh, Nagbitak-bitak pa yung kalsada kano dyan ni. Oh. Kano natuwag pa yung motor ko na. Nagkwapil yung tractor ko na ni Bong. Oh, okay. Okay, guys. Let's pray. Let's pray right now for the guidance of the Lord. Kasi malakas daw pala ang lindol doon sa Ilocos. Malakas ang lindol doon sa Ilocos. Sinasabi ng kapatid ko dyan sa Bulacan. Pero mas malakas pala ang lindol. Matwang da pa eh. Matwang dadagi dito tao. Ayan. Yeah? Okay, let's pray. Nagpapalibda mong kadagigi na mong paribaril ni. Okay. Let's pray. Hallelujah, Lord Jesus. Hallelujah, Lord. Maraming salamat po, Panginoon, sa hapon na ito na ginawa mo, Panginoon. Kung po ay magkatipon sa mga pagkakataong ito, Lord God. Lord, sama-sama po kami, Panginoon, na humihingi ng iyong patnubay, paggabay at pag-iingat sa mga kapatid naming nasa Pilipinas, sa mangdako ng mundo, Panginoon, na ngayon ay lumilindol. Lord, kayo po ang mag-control sa lahat, na wala po mangyayaring masama sa lahat ng tao na naroroon, Panginoon. Kayo po ang mag-control ng lahat, O God. Patigilin nyo na po ang lindol na ito at nawa, Panginoon, ay wala pong masamang mangyari sa anumang, sa sino man, Panginoon. Mga tao, mga hayop, mga building, lahat, Lord, i-protect mo po silang lahat, O Lord God. Maraming salamat po, and we trust in your controlling power, O Lord Jesus. And by your name, Jesus, everything is under control. Everything is going to be all right, O God. Salamat po, Panginoon, at
at patuloy mong lukuban ng iyong banal na dugo ang lahat ng mga nilalang sa Pilipinas, O Lord God, na kung saan nakaka-experience ngayon ng paglintol, O God. Maraming salamat, O Diyos, sa iyo pong papurit po sa salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Ang nadadaan bong. Nagpigsa ka no ti ginggunid di Pilipinas, guys. Ibatok di mayong gadya ni Boy. Niya ito nagcrack katinganan. Wow. Five inches. Ha? 5 inches ti pinag-crack na? 5 inches ti pinagsina na nga kasjay? Nag-rotogator na, nakababa yung rotogator na, pinagpalikod na, pinagpasangon yung traktor nga ro. Rotovator jay. Yung traktor. Yung traktor? Wow. Pinmalik yung traktor. Oh my. Pero di dyan nga pispang Oh Lord Jesus. Di pispang timpok di danom na di luar. Wow, wow, wow. Wow. Kasi alangan Oh, mo, God. nag-crack na gijano, Jay, pispang. I know eh. Sabi ko matawa na Magtigsa. I know. Nung Kasi sabi ko pinitamo mataha nga. ang garod nga nag-crack. Wow. Thank you po sa pagsama sa panalangin. At nawa ay tumigil na yung lindol at wala pong aberya na nangyari sa Urekano Cavite mo. Bulacan. Ure Cavite, talagang Cavite, Bulacan. Wow. Okay, ewan ko guys kung nag-message sa inyo yung mga kamag-anak ninyo sa Pilipinas na na lumindol ng malakas. Pero yan, lumindol nga ng malakas dyan sa nasa Bulacan yung kapatid ko na isa, tapos kausap ngayon ni Doming Sibong doon sa Ilocos Sur sa Santo Domingo, malakas daw, nag-crack daw yung nag-crack daw yung lupa doon sa may kalsada. Tapos yung fish pan namin actually tumilapon daw yung tubig. So ibig sabihin malakas yung lindol talaga. Malakas talaga yung lindol. So hopefully walang nasaktan, walang aberya na nangyari, walang walang mga nasira na whatever, na mga structures or nasaktan ng mga tao at mga hayop. Alam naman natin na ang Panginoon ay nag-iingat sa ating lahat. So, yun lang ang natin. Sister, tumigil na ba? Manang Pong, tumigil na ba yung lindol? Lalo akong pinawisan, no? Nagulat ako. Okay. Continue natin. Nag-aano din yung internet. Nag-i-stop yung internet. Meron akong dito, meron akong wireless mouse. Meron akong blue ba yan or blue green. Meron akong sister. Si Mardengen. Jay. Ay. Ano yan? So ganitong kulay. Wireless mouse, ang cute. Pwede nyong i-ano sa inyong laptop or computer. $10 lang. $10 lang ito. Pag in-order nyo to sa Amazon, mahal lang konti. Pero dahil dito sa live selling ni Mommy Brands, $10 na lang.
Mine mouse kanyo. Mine mouse, meron akong green, blue green at saka black. Tsaka black. Meron akong black. Mine mouse, green or black. Green or black lang ang ilagay ninyo. O, ito black. $10 lang, guys. Oh, grabe. Nakakatakot. Are you guys okay? Are you still there? May 6 pa tayong natitira. Nawala sila. Nawala sila. Mine mouse. $10 na lang. Meron akong black, meron akong green. Okay, sunod. So, Nessie, nandiyan ba si Nessie? Nandiyan ka pa, Nessie? Sabi mo lang sa akin kung ano yung size na gusto mo. 9, 10, 11. Meron pa rin akong Skechers. Okay? So, wait lang. Ibaba ko to para maibaba ko yung iba. Ah! Wow! Ala, naburangit ka no dyan, istante di balay pang. Oh my gosh. Santay kayo? Wait, Kay kwarto? di kwarto, sister? Di kwarto, no day di. Nag-ano yung katedral? Yeah? Nag-ano yung katedral, Elin? Ano yun? Na paano yung katedral, Elin? Intensity 6 daw. Wow. Okay. So, pinag-uusapan natin guys yung lindol na nangyayari ngayon sa Pilipinas. Tumumba daw yung ano namin, yung itan namin. Ewan ko kung yung nasa kwarto or yung nasa kusina. Dayji kwarto ba, sister? Bueno, dayji kusina. So, kung sino yung mga nandito, yung siyam na nandito sa live, kumusta yung pamilya nyo sa Pilipinas? Or kung nandiyan kayo sa Pilipinas? Intensity 6 ka, no? 1066 ka na, mag-pizza. Isumati ko na ni Elin. Sigano, padag diba sa igdas, nagtumba ka naman ni Daya, baglang tahan na tinumba tayo. Jay, what? Ay, pader diba sa igdas, kinagbatan na kadabong, natumba ka naman ni Daya. Nya nga lugan? Yan na nga. Yan na dadya lugan cho. Kaya ayan, ti garada manang linda. Hang nga mala na tumba. Nagpadaya nga, ro tumba na. Hang nga rugan tumba. Hang nga nagaburan.
Pura de kayo baro nagkarat namin di kayo kabaro-baro. Ay, di ka no, di Jerwar, di da ka no pinakita di kwarto no nagtumba. Hanga nakakoday di istante di. Nga nakas-secure. Gadakkel tibitak na nako. Kita obserbaran man di pispambong no, obserbaran man bung di pispan no, buwa pa nga sigida. Nubin mabalik talaga nga dakkel karat ni Jonay. Bimba ba? Ano? Bimba ba? Wow. Ay, gado nga rin di karat na di baban. Wow. Awan talaga nga rin. Bimmaban? Dakkel bimmabanan? 6 inches. Ti bimmabanan? Malaksi daw bong talaga pinaglipyas na. Uwe, apay ado limo pias? Malaksi yung pinaglipyas na. Good morning po. Good morning po kaya nga po. Umurong yung kotse niyo po. Binig mo yun ay tikan nga na tapwa. Kuya JR, good morning po. Diyan kayo sa Pasig. Pati kotse nyo umurong. Ah, okay lang po ba kayo? Sana okay lang po kayo. Ngayon, nagkakaw na rin pa di binuha nga balay. Ala. Oh my gosh. Okay, Something mo pala nga talay. wait lang guys, i-ano muna natin i-pause muna natin itong live kasi ano, Balay na ko? The Jody na. Si Jody ka dagdalos kaya pa nagkinaipan na kumakitanin ha. Pinasya lang katawan da yung nagtibalay da. yeah. Ikaw ba ang mabalay na ko? Wow. Okay po, malakas. Anong intensity po dyan sa Pasig po, Kuya JR? Okay, kasi according po sa caretaker namin, kasi kausap ng asawa ko, marami daw na parang gumuhong bahay doon sa amin. Ewan ko lang. Sister, inyati ko nada dita balay? I know, pero Manangpong, ilang intensity daw dyan sa Bulacan? Ilang intensity dyan sa Bulacan? Sa Ilocos po kami, parang ang lakas yata dun sa amin kasi, kasi maraming na gumuhong mga daw. So, stop muna tayo stop muna tayo kasi i-check lang namin i-check muna natin yung mga mahal natin sa buhay sa Pilipinas. Maitutuloy natin to kung maitutuloy pa natin today. Pero kung hindi, i-postpone natin for another day. Sige po ingat po kayong lahat dyan sa Pilipinas. Ingat-ingat kayo dyan. Ituloy na lang natin sa ibang araw ito. Size, intensity 7 sa Ilocos. Ilan, Joanne? 7.3 kasi madami daw gumuhong bahay sa amin. I know, sa Abra? Okay. Bye-bye po. Bye-bye. Ingat muna kayong lahat po. Let's contact our loved ones sa Philippines. Ikumusta muna natin sila. Let's make sure na okay sila dun sa Pinas. Sige po, salamat sa inyong lahat.